20 minutes. Ito ang nangyari sa ating chicken. After a minute, ayan, bumalik-tag na natin. So, kapag kasi ang chicken ay medyo malipit, mabilis lang din yun. Okay? Ayan, handa na ang ating chicken. So, ang kailangan na lang natin gawin dito ay hiwain natin ang haba. So, ganito ang magiging result. So, tapos, ang ginamit ko muna ay Lalo. Ito ay tortillas. Pwede natin ito kainin ng ganito na lang. Ready na. Cold. Pero pwede rin naman natin initin ng 1 minute sa ating microwave. Nakahanda na rin. Ready na. So, ayan. Ayan. So, initin lang natin na 1 minute. So, ngayon na ating lemon unan. 1 minute lang. Ayan. So, mamaya ready na yan. So, after 1 minute, start na tayo sa ating pagkain. Ating wrap. So, ilalagay na natin yung mga veggies na